Dito na tayo guys sa Camotehan. Ayan. Medyo may tarik na yung araw. Medyo mainit na. So, camera. Sensitive. Ikaw mag-camera dito sa kukuha. Nangunguha tayo guys yung pantalon. Kasi matigas na kasi yung pag nasobrahan ng dito tayo. Kasi tayo pumunta. Dapat kanina pang walang init. Nahulog ako.
Okay na to guys. Bakit ka nang halot? Ha? Hipon. Sinigang. Nilagay ko na guys yung hipon. So ayan, hindi ko na kuna, nakalimutan ko. So ayan siya. Ilang natin siyang mapakuloan. Tapos saka natin ilalagay yung talbos ng kamote. Lalagay ko na guys. Ito na yung ating Thank you.